Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rante. Taong 1986, Godod, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbabantay ng taniman ng mangga, itong si Rante. Nag-iisa lang siya sa lugar na yon at kalimitan siyang binibisita ng kanyang amo sa araw lamang ng Huwebes at Linggo. Bagaman malayo sa baryo, hindi naman niya yun gaanong iniinda, lalo pat sanay na siyang mag-isa. Kung hindi niyo kasi na itatanong, 3 taon nang nag-iisa si Rante sa buhay dahil sa insidenteng kinasangkutan ng kanyang yumaong asawa at 2 anak. Kahit mahirap, pinilit niya pa rin ang kanyang sariling umusad at magpatuloy sa mga bagay-bagay na kanyang nais gawin. Para sa kanya, ang pagbabantay ng mga puno ng mangga sa lugar na yon ang kanyang nagsisilbing parusa buhat sa pagkamatay ng kanyang pamilya. Mas pinipili niya ring walang nakikitang gaanong tao dahil sa mga pagkakataong nasisipat niya sa mga ito ang pagmumukha ng kanyang asawa at mga anak. Ayon nga kay Rante na may mga pagkakataong bigla-bigla na lamang siyang nagigising tuwing gabi dahil sa ingay ng animoy mga batang naglalaro sa labas ng kanyang kubo. Ang mas nakakatakot pa sa lahat ay yung mga panahong may bumubulong na lamang sa kanyang tinig ng isang babae. Bagaman nababahala si Rante sa kanyang mga nararanasan, hindi naglaon na sanay na lamang siya sa mga ito. Dagdag pa niya na kapag nakakarinig siya ng mga ganon, pakiramdam niya, paalala yun sa kanya ng kanyang pamilya na kahit nasa kabilang buhay na ang mga ito, hindi pa rin siya nito nakakalimutan. Hindi man sa pagmamayabang pinuno pero tanging si Rante lamang ang nagtagal sa trabahong yun. Kalimitan kasi sa mga nagbabantay sa lugar, inaabot lamang ng ilang buwan bago magkaroon ng matinding karamdaman. Ang iilan sa mga ito, nagiging malungkutin sa lugar na humahantong sa pagkitil nila sa kanilang mga sariling buhay. Sa loob ng halos ilang dekadang may nagbabantay sa lugar na yon, umabot na sa 5 katao ang nag-alay ng buhay doon. Natigil lamang ito nang nakilala si Rante ng kanyang amo. Upang hindi naman niya matanggihan ang alok nito, tinaasan nito ang kanyang sweldo. Palagi rin siya nitong pinapadalhan ng mga pagkain at mga pambisyo. Para sa kanya, sapat na ang mga bagay na yon para ipagpatuloy ang kanyang buhay sa manggahan. Inakala rin niyang magpapatuloy na ang mapayapa niyang buhay sa lugar na yon, pero sa pagsapit ng huling linggo ng Marso, nag-umpisa na ang mga kaganapang hinding-hindi niya makakalimutan. Hapon noon sa pagkakatanda ni Rante, habang nagpapausok siya sa kanyang kubo, nasipat naman niya ang pagdating ng kanyang amo sakay-sakay ng luma nitong sasakyan. Pagtigil nito sa harapan ng kanyang kubo, nakangiti naman yung tumawag sa kanya na nagsasabi ng, "Hoy, Rante! Kunin mo na itong mga pinamili ko para sa'yo. Bilisan mo na at magkagabi na. Nga pala, meron akong balita. Makinig ka." Nang marinig naman ni Rante ang sinabi ng kanyang amo, dali-dali naman siya roong lumapit. Pagkuha niya ng mga pinamili nitong gamit at pagkain sa kanya, doon niya narinig ang mensaheng daladala ng kanyang amo. Ayon dito, merong gumagalang lalaking pumapatay ng tao sa baryo. Kaya mas mainam na iwas-iwasan niya ang pagtambay sa labas tuwing sumasapit ang hapon. Huwag din siyang magpakakampante sa paligid, lalo pat wala siya roong kasama. Dagdag pa ng amo niya na dahil sa usaping yon, nagdala na siya ng 2 mahabang sundang para sa proteksyon ni Rante sa lugar.
Mariin din itong inilahad sa kanya. Wala itong pinahihintulutang tao na pumasok sa lupain nila maliban sa pamilya nito. Tandaan mo, Rante, kapag may pumasok ditong hindi mo kakilala, itaboy mo. Kung magpupumilit, gamitan mo ng dahas. Bahala ka na. Basta kung sakali mang magkasalubong kayo ng landas ng lalaking yon, wag mo na siyang bubuhayin. Dagdag pa ng amo niya matapos nitong maibigay sa kanya ang iilan sa mga dala na itong gamit. Nang marinig naman ni Rante ang sinabi nito, napatango lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Makakaasa ho kayo." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dali-dali namang umalis ang kanyang amo. Makalipas pa ang ilang minuto, bumalik na rin siya sa upuan niya para magpahinga. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, payapa namang tumambay si Rante sa labas ng kanyang kubo habang nilalantakan ang inihaw niyang karne ng baboy na daladala ng kanyang amo. Maya-maya pa, nang maubos niya na ito, agad naman siyang pumasok sa kanyang bahay para magpahinga. Nang akmang isasara na niya ang pinto, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang masilayan ang isang batang nagmamasid sa kanya habang nakatago ang kalahati nitong katawan sa puno ng mangga. Alam ni Rante na kaluluwa ang batang yon, kung kaya't ang ginawa niya, isarado na lamang ang pinto. Sa pagsapit ng oras ng tulugan, habang payapa siyang nagpapahinga sa kanyang higaan, napanaginipan niya ang kanyang amo na binangga ng isang malaking sasakyan sa gilid ng daan. Pagtila po nito, doon niya nasilayan ang kumalat nitong dugo sa buong paligid na parabang isang totoong pangyayari. Sa katunayan, nahawakan pa yun ni Rante bago tuluyang bumalik sa kanyang katawan ang kanyang wisyo. Sa loob ng ilang araw, paulit-ulit ang mga panaginip na yon hanggang sa hindi na niya namalayan, araw na pala ng pagbisita ng kanyang amo sa kanya. Kinahapunan ng Huwebes, habang naghihintay siya, doon na niya nasilayan ang pagpasok ng sasakyan sa lupaing binabantayan niya. Sa pagtigil nito sa harapan ng kanyang kubo, doon bumungad sa kanya ang kapatid ng kanyang amo, nanlulumo ang mga mata habang nakatingin sa kinaroroonan niya. Dahil dito, dali-dali naman siya roong lumapit habang mahinahong nagtatanong doon ng, "Bakit ho kayo ang pumunta? Asan ho si Manong Pilar?" Nang marinig naman yon ang kapatid ng kanyang amo, agad naman siya nitong pinasakay sa likurang bahagi ng sasakyan. Habang binabagtas nila noon ang daan, doon na yon nag-umpisang magsalita sa kanya habang patuloy itong umiiyak. Ayon sa kapatid ng amo niya, patay na ang kuya niya at pinapunta lamang siya sa lugar dahil sa pakikisuyo ng asawa nito sa kanya. Dagdag pa nito na ang pinaghihinalaan nilang may gawa sa pagpaslang dito ay yung lalaking naglilibot sa baryo para pumatay ng tao. Mariin ding inilahad sa kanya ng kapatid ng amo niya. Ilang beses na nila yung nasukol, subalit napakadulas nito. Tuwing wala na kasi yung mapupuntahan, bigla-bigla na lamang yung naglalaho na parang bula. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, kahit isang mataas na pader na ang humaharang dito, nakakalusot pa rin ito. Nang marinig naman ni Rante ang sinabi nito, muli na naman niyang naramdaman ang kakaibang galit sa kanyang puso. Yung tipong ang pakiramdam niya, nawala na naman siya ng mahal sa buhay. Ang mas masakla pa sa lahat, hindi ito namatay sa aksidente o sakit, bagkus ay pinatay ito ng taong walang magawa sa buhay. Sa pagdating nila sa bahay ng amo niya, hindi pa man sila nakakababa ng sasakyan, sumalubong sa kanila ang napakaraming taong nagdadalamhati.
Pagpasok nila sa loob, doon na bumungad sa kanya ang bangkay nitong nakapasok na sa kabaong na sarado. Hindi na ipinakita sa publiko ang eksaktong bangkay nito sa kadahilan ng halos hindi na yun makilala buhat sa matinding pinsala nitong natamo. Ang mas nakakagalit pa sa lahat, bago yun iwan ng salarin, pinutol pa nito ang ulo at braso ng taong yon. Dahil sa mga nalaman noon ni Rante, wala naman siyang nagawa kundi ang maupo sa tabi ng pinaglalagakan ng bangkay. Habang tulala siyang nag-iisip ng kanyang mga gagawin, bigla naman niyang napansin ang paglapit sa kanya ng umiiyak na asawa ng amo niyang namayapa. Sa pagtitigan nilang dalawa, pasimple naman siya nitong sinenyasan na tumungo sa isang silid kung saan wala doong katao-tao. Pagpasok nilang dalawa sa silid na yon, agad naman siyang hinagka ng asawa nito habang patuloy yung umiiyak. Hinayaan lang naman yon ni Rante, lalo pat danas na rin niya ang pighati nitong nararamdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan naman yung umatras sa kanyang harapan habang nagwiwika sa kanya ng, "Alam mo, Rante, gustong-gusto kong maghigante. Pero anong magagawa ko? Kailangan kong buhayin itong mga anak ko. Ikaw na lamang ang maaasahan ko sa bagay na yan. Nakikita ko sa iyong mga mata ang galit. Isang magandang senyales na ikaw ang karapat-dapat na pumatay sa demonyong yon. Malaki ang kapalit sa gagawin mong ito. Kaya asahan mo rin, malaki ang kabayarang ibibigay ko." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung nagbukas ng aparador kung saan pagsilay niya sa loob nito, doon tumambad sa kanya ang nakabitay na bangkay ng matandang babae. Sa unang tingin, inakala niyang pangkaraniwang tao lang ito, pero habang patagal ng patagal niya yung pinagmamasdan, doon niya napagtanto na hindi yon pangkaraniwang nilalang. Bukod kasi sa meron itong mahabang mga braso at kuko, meron din itong 4 na pangil na nagsisiuslian at sa may bandang leeg nito, meron yung doong butas na merong nakalabas na galamay na maihahalin tulad mo sa galamay ng pugita. Kahit alam niyang napakatagal na ng bangkay na yun sa lugar, labis pa rin siyang nagtataka sa kadahilan ng hindi man lang siya roon nakalanghap ng hindi katanggap-tanggap na amoy. Sa muling pagsilay sa kanya ng asawa ng yumao niyang amo, kitang-kita niya kung paano nito dinakot ang dibdib ng nilalang ngayon, kung saan doon ito nakuha ang isang batong kulay itim na halos gaulo lamang ng bote ang laki. Pag-abot nito sa kanya, inilahad naman ng babaeng yon kung para saan ang batong kanyang nakikita. Ayon dito, isa yung bertud ng abtik na matagal na nilang pinakatago-tago. Hindi rin yun pangkaraniwang bertud sa uri nito, gawa ng ang bangkay ng matandang kanyang nasisilayan ay ang nilalang na minsang namuno sa lahat ng abtik. Dagdag pa ng babae na, bagaman siya ang may nais na gumamit ng abilidad na yon, hindi niya yun magawa-gawa dahil sa mga anak niyang nasa murang edad pa lamang. Kaya si Rante ang kanyang napili dahil malapit yun sa kanyang asawa at higit sa lahat, matagal na rin itong nilamo ng galit na nanananahan sa kanyang buong pagkatao. Isa yun sa pinagbatayan ng babae para siya ay piliin ito. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga abtik ay isang uri ng aswang na kadalasang nakikita sa mga baryo. Ang kakayahan ng mga ito ay bukod tangi sa iba nitong mga kauri, gawa ng sila lamang ang bukod tanging mga aswang na nakakagamit ng mga elemento at mga nilalang na pawang mababangis. Likas na para sa kanila na kumontrol ng halos lahat ng uri ng engkanto maliban lamang sa mga diwata. Ayon pa sa asawa ng amo niya, walang kakayahan ng mga taong maramdaman ng mga abtik dahil sa kakayahan nitong itago ang kanilang mga presensya.
Ultimo, ang mga albularyong may hindi kalalimang karanasan at karunungan, wala ring kakayahan na mabunyag ang totoo nilang pagkatao. Sa harapan din ng abtik, baliwala ang bisa ng ikatlong mata sa kadahilan ng masyadong malakas ang sabulag na bumabalot sa kanila. Ang tanging kahinaan lang din ng mga nilalang na yon ay ang dasal na Diyos mismo ang bumitaw. Alam niyo naman siguro ang panalangin ni Kristo, hindi ba? Yon ang kahinaan ng abtik. Matapos naman itong marinig ni Rante, bigla naman siyang nakaramdam ng pag-aalangan sa kanyang sarili. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya may mangyayaring masama sa kanya sa oras na tinanggap niya ang alok nito. Pagkaraan pa ng ilang minutong seryosong pag-iisip, bigla namang nanumbalik ang kanyang galit dahil sa pagkawala ng kanyang pamilya. Walang sabi-sabi, agad naman niyang inabot ang bato habang sumasagot sa babaeng yunang, "Kapag napatay ko na ba ang lalaking yon, pwede ko bang isunod ang taong naging dahilan ng pagkamatay ng pamilya ko? Matagal ko na itong kinikimkim at sa pamamagitan ng kapangyarihang sinasabi mo, alam kong magiging posible na ito." Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang babae habang tumatango, pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon sa mga katagang binitawan ni Rante. Dahil sa naging sagot nito, walang pagdadalawang isip naman niyang nilulo ng bato na siyang naging sanihi upang makaramdam siya ng kakaiba sa katawan. Pagbaling niya ng kanyang paningin sa bangkay ng matanda, kitang-kita niya kung papaano yun maagnas habang sa abo na lamang doon ang natira. Maya-maya pa, niyaya na siya ng babaeng yun na tumungo sa salang pinaglalagakan ng bangkay ng asawa nito. Habang nagmamasid sa paligid itong si Rante, doon na siya nakaramdam ng kakaiba. Kahit kasi yung mga taong nasa labas noon ng bahay, naririnig niya ang bawat pag-uusap ng mga ito. May iilang nagkukwentuhan, nakikidalamhati sa pagkawala ng kanyang amo, habang ang iba naman pumunta lamang doon para makiusyoso. Magmula noong tinangan ni Rante ang bato, nagbago na rin ang buhay niya. Tuwing sumasapit ang gabi, halos makasampu siyang balik sa baryo nang hindi nararamdaman ng anumang pagod sa katawan. Ang mas ikinagulat niya pa sa lahat ay yung kakayahan niyang magpalit anyo bilang isang dambuhalang aso. Sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi pagtuunan ng atensyon ng maaaring kinaroroonan ng lalaking pumatay sa amo niya. Kahit hindi niya noon nababantayan ng lupaing ipinagkatiwala nito sa kanya, hindi niya na yun gaanong iniisip pa dahil ang mahalaga para sa kanya, may uwi ang ulo ng lalaking pumatay dito. Isang hapon, habang nagmamasid siya sa ibayong baryo, meron siyang napansing isang lalaking umaaligid sa mga bahay-bahay. May dala-dala yung sundang at sa estado ng aksyon nito, para bang may masama yung binabalak. Makalipas lamang ang ilang minuto, dali-dali naman yung pumasok sa isang kubo kung saan meron doong matandang lalaking nakaupo, umiinom ng kape. Paglapit doon ng lalaki, agad naman yung humingi ng tubig sa matanda habang nakangiti. Nang masipat naman yun ng lalaki, dali-dali naman niya yung inabutan ng tubig. Habang nag-uusap ang dalawa, doon na narinig ni Rante ang sinabi ng lalaki na siya namang ikinabahala niya. Ayon sa lalaking yon, matalas ang dala niyang sundang at parang gusto niyang itaga ito sa tao. Pagkarinig naman ng matanda ng sinabi nito, agad naman niya yung sinuway, subalit bago pa man siya makalayo, nagawa ng mabunot ng lalaki ang daladala nitong patalim. Nang akmang tatagain na nito ang matanda, bigla naman yung sinunggaban ni Rante, sabay mabilis na tumakbo patungo sa looban ng kakahuyan.
Dahil sa bilis ng kanyang pagkilos, halos hindi naman siya nagawang masilayan ng matanda. Sa pagsilay naman sa kanya ng lalaking yon, pilit pa itong nagpupumiglas, subalit hindi niya na yon hinayaang makatakas. Nang maramdaman niyang unti-unti nang kumakalma ang lalaki, doon na siya dahan-dahang nagpalit anyo para kausapin ito. Ikaw ba ang pumatay sa amo ko? Bakit mo ginawa ang bagay na yun? Ano ang kasalanan niya sa'yo? Nagaangil na tanong dito ni Rante. Pagkarinig naman ito ng lalaki, tumawa lang naman ito na para bang nasisiraan na ng bait. Nang masipat naman niya ang ipinakita nitong pag-uugali sa harapan niya, walang pagdadalawang isip naman siyang umihip ng apoy sa kanyang kamay na siya namang dahan-dahan niyang inilapat sa pagmumukha ng lalaki hanggang sa tuluyan na yung maagnas. Nang masipat naman niyang patay na ito, agad naman niyang pinutol ang ulo nito para dalhin sa asawa ng kanyang amo. Habang binabagtas niya noon ang daan, hila-hila naman niya ang ulo ng lalaki na iginapos niya sa baging na kinuha niya. Matapos naman itong masilayan ng kanyang amo, halos hindi nito maipagkakaila ang tuwa buhat sa tagumpay na dinala ni Rante. Nang akmang bibigyan na siya nito ng pabuya, minabuti niyang yon ay pigilan pansamantala sa kadahilanang hindi niya pa nakukumpleto ang kanyang misyon. Ayon sa kanya, hanggat nabubuhay ang taong kinagagalitan niya ng husto dahil sa insidenteng ikinamatay ng kanyang pamilya, kailan may hindi siya matutuwa. Nang marinig naman yon ng babae, agad naman yung tumahimik habang maigi siya nitong pinagmamasdan. Nang akmang aalis na siya, ipinagbili niya sa babae na babalik siya pagkaraan ng ilang buwan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang sinimulan ni Rante ang paglalakbay pabalik sa dati nilang lugar. Nang marating na niya ang lugar na yon, dali-dali naman niyang hinanap ang taong nagmamay-ari ng sasakyang bumangga sa tahanan nila na ikinasawi ng kanyang pamilya. Nang mahanap na niya ang pamamahay nito, mas lalo pa siyang umapoy sa galit nang makita niya yung malayang nakakapaglakad sa kanilang baryo na para bang wala yung pinatay na mga tao. Dahil dito, nag-isip siya ng karumal-dumal na plano upang maitatak sa pamilya nito ang kanyang galit at paghihigante dahil sa pagkamatay ng kanyang pamilya. Sa loob ng isang buwan, wala siyang ibang ginawa roon maliban sa paramdam ng mga nakakakilabot na kaganapan. Dahil sa kakayahan ni Rante na mag-utos sa mga kaluluwang ligaw, ginamit niya ang mga ito para sapian at takutin ang bawat miyembro ng pamilyang yon. Matapos niya yung gawin, nilaso niya ang mga anak nito hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na yung mag-agaw buhay. Habang naghihingalo ang mga anak nito, pinasapian niya rin ang asawa nito na siya namang humantong sa tuluyang pagkasira ng wisyo nito. Makalipas pa ang 3 buwan niyang pagpapahirap, kitang-kita niya sa pagmumukha ng lalaking yon ang problema nitong halos wala ng paraan para maayos. Nang mamatay na ang mga anak nito, doon na rin niya inumpisahang unti-untiin ng lalaki hanggang sa tuluyan na yung manghina. Isang gabi, habang nakarata yon sa higaan, pasimple naman yung nilapitan ni Rante. Nang marating na niya ang silid nito, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding panghihina matapos niyang marinig ang pagdasal ng lalaking yon ng Ama Namin. Dahil dito, nagpumilit pa rin siyang lumapit sa lalaki para sipsipin ang dugo nito. Matapos niya yung gawin, sinunog niya pa ang bangkay nito hanggang sa kalansay na lamang ang matira. Pagsilay naman ni Rante na patay na ang nilalang na yon, agad naman siyang umalis sa lugar nang nanghihina.
Akala niya doon na magtatapos ang lahat, pero ilang taon pa ang lumipas, unti-unti na rin siyang nanghina. Ayon sa babae, ang dasal na kanyang narinig ay nagdulot ng isang matinding lason sa kanyang katawan. Wala nang paraan para mapigilan ito sa kadahilan ng dahan-dahan ng natutulog ang kanyang bertud. Nang malaman naman ni Rante ang tungkol doon, pilit pa siyang gumawa ng paraan, subalit nanatili siyang bigo hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na siyang nawala ng lakas kahit tumayo. Nang nakaratay na lamang si Rante sa higaan, inabot na lamang siya ng 3 araw bago bawian ng buhay. Pinuno, hindi na ako magpapakilala kung sino ko. Sa maniwala kayo ngayon o hindi, nasa loob ng aparador ang bangkay ni Rante, naghihintay sa sinumang magmamana sa bertud ng abdik. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang dark, sobrang dilim ng kwento na to. Alam niyo yun, tatay siya na masayahing tatay na gusto lang na mayroong masayang pamilya, kaso ubus lahat ng mahal niya sa buhay. Ending niyan, napuno ng galit at kadiliman yung puso ni Rante. So, wala na siyang ibang inisip kundi gantihan yung mga taong gumawa nun. Pero siguro, feeling ko, matatanggap ni Rante kung namatay yung mga mahal niya sa buhay sa, yun nga, sakit, katandaan, o aksidente na hindi inaasahan. Pero hindi. Parang sinadyang patayin eh. Though yung sa pamilya niya, parang aksidente lang naman. No, kasi sinagasaan eh. Pero siguro hindi nakita ni Rante na nakikidalamhati rin yung pumatay sa pamilya niya. Parang wala lang. O sige, napatay ko. Ano gagawin ko ngayon? Parang ganun yung nakikita kong vision ni Rante dun sa umubos sa pamilya niya. Kaya yung galit ni Rante talagang hindi na masukat. Alam niyo yung galit na galit talaga siya. Na gusto niyang pumatay, gusto niyang bumawi. Kasi tingnan niyo nilunon niya yung bertud ng walang kahit anong sinasabi, di ba? Konting tanong lang. Gusto lang niya maklaro na kapag ginamit niya ba yon o kapag nilunon niya yon, magagantihan niya yung mga taong gusto niyang gantihan. Sumang-ayon naman yung asawa ng amo niya. So, yun, nilunon niya ng walang pagdadalawang isip. Pero yung pangontra sa abtik, ngayon ko lang narinig yon. Sobrang galing nun. Isipin niyo, di ba? Yung mga simpleng dasal lang na dinadasal natin araw-araw o naririnig natin sa simbahan, sobrang mabisa ng pangontra sa abtik. Ang malupit pa, lason yun sa kanila. Pag pumasok yun sa tenga nila, automatic, dadalhin na nila yun hanggang sa mamatay sila. Diba? Pero nakakakilabot, no? Kasi yung bangkay ni Rante nasa aparador lang eh. So, anytime o kung sino man itong nag-send ng kwento na to, naisipan niyan lulunin yung bertud, malamang sa malamang magiging abdik to. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.